Pistan hindi yan. Yung pala. Ito vlogging to guys. Walang kuryente sa Bicol. Sayang. Ito na nabigla tong tatlong to. Ano unexpected meetup? Unexpected. May vlog agad. Kulot walang kuryente. Hindi ko nga alam kung kailan magkakaroon ng kuryente. Pero sure. Sana all vlogger. Ay, send mo sa Facebook. Sige. Ay, di sure. December 11 pa daw magkakaroon. Sabi ng Kasureko to. Sa atin mga nagpa-plan mo. Sigurado lang yung pagpaasa niya na ako, dapat nakasore ko din ako paasahon. Sabi naman na siya. Ikaw ba yan? Hindi ko kasama niya. Ikaw ba Grabe yan? ka mo! Marautan ka mo! Mother! Nawara nga yan. Pag may bagyo talaga, nagtaka-teripon. Kaya pala nawala si mama ko. Riyak pala naman ako. Nako! Baby, lock the door. Don't lock that baby. Hi. Ayan guys, so grabe yan oh. Mas grabe ka. Grabe yung Mas grabe daw ako. Pumapayat kasi. Grabe lang. Pumapayat na kasi. Pumapayat ang palan. Pero ka, di ka naglalang ka. Puntong ka na kay kainom. Hindi ko naglalangkaw ta. Ay, nagmamasturbate. Di mo ta. Pambi! Ayan. Day mo ko, day mo ko. Hindi mo ko, nag-ano yan. Ay, hinda daw sa Indo. Baby, lock the door. Nag-selfie lang kami. Nagpundo si video kaya. Dali, atan ko man lang tapos maduma naman. Iyo. Kaya kikilang ko. Pares po kami matod lang po kaming babae dito sa San Isidro. Ano, bisado yung continue nyo ng attitude ko parents. Hindi man yan. Hindi na kita ka rin di makaluwa. Nag-vlogging ngaya ka mo. Gano'n. Nag-ano po kayo. Hindi nag-charge Hindi po. ba lang pumalang Nag-charge po cellphone. Nag-charge po cellphone. Nag-charge cellphone, pambihira ka niya. Doon sa bayan. May generator pare. Kasama ko pa rin siya, yung babae wala na. Magic, di ba? Inatid namin sa bahay Hindi niya. ko sana yung maki-vlog pero para sa vlog. Plus sa vlog kayo. Peace lang. Peace lang. Pero ayan, may mga umuwi ng naki-charge dun sa munisipyo, sa People's Hall. People's Hall ng San Isidro. Charging station nila eh. Station. Grabe. Madami naka-charge dun kanina kasi wala pa kaninang umaga. So, hindi na ako nakaabot mag-charge. Wala pa kasi kuryente dito sa amin eh. Sa bahay na lang. Kasi meron pa dun sa bahay, generator. Sana all. Sana all naka-generator. Ganun. Magastos mo Ito pa guys, ng generator. itong vlog na to, Facebook to mamaya. Kung hindi Facebook, lakas yung data. Pwede. Abangan nyo lang to guys. Lalabas to sa YouTube. 2 weeks pa. Sa pag-ano, or